sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! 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 Yun, parang ganyan yung boses. Oo, merong mga namamalat dyan yung boses. Ay, musta lahat? Ay, ganyan din yung boses, yung maramit ng pumanaw. Ay, abaw! Malooy ka! Grabe na, Insan! Magandang gabi mga Insan. Sobra-sobra na yung mga Insan. Grabe na yan. Mekos na natin to. Hanggang alas 9 mga Insan. Sobra-sobra na yan. Tornado na yan! Lagyan na maraming sibuyas! Ay, sa mga pauwi na, sa mga biyahe na sa bahay, medyo sa mga sobrang napagod dahil maraming nabaon sa desk work. Okay lang yan. Ang importante, kumbaga one at a time. Huwag mong piliting masyadong ibaon yung sarili mo sa trabaho. Kumbaga, you have to find time na rin din kung paano mag-relax. Tumayo ng konti, makipagkwentuhan ng konti. Tapos balik ulit sa trabaho. Para lang to make it random. Kasi pag ang ginagawa mo is routinary din, dyan kung minsan nakakaramdam tayo ng burnout. O kaya si Manong Driver, ayan si Uncle. Laging nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kasi dito, iba-iba ang ating ginagawa. Hindi mo ina-expect kung anong mangyayari at magaganap eh. Maliwat ka pa? Diri lang yung programa ining EDSA nga ang DJ may pagkalagtok. Kung may pagkabirtuldo. Lagtok, di ba la? Pero makapaminsan ka man daw tsakto man to yan ang balo. May sense din pala. Malooy ka! Ay, sa mga kabisyo po natin dyan, natutok na at sana ay nag-i-enjoy sa pakikinig sa atin. O mag-shoutout lang pala muna tayo sa mga suki nating mga PSG. As in, pulis sa gate. Oh no! Mga sirs, maraming salamat dahil ginawa nyo na pong official radio station, ang 90.7 Love Radio. Mula umaga sa programa nila Tanya Chinita at Uncle Dagol, susundan po yan ng Hey! Tambala na! Pagkatapos ng tambalan, andyan yung Tara kape, awa! Robin Sena at saka si Conyo Bicolano. Pagkatapos ni Robin Sena at saka ni Conyo Bicolano, sinong susunod? Aba, kabisado. Galing-galing naman. And now, it's time for DJ's Rocky's Secret Files. Kakabwisit ano? Oo, siyempre, pagkatapos ng kay Rocky, siyempre, ito ang programang EDSA. Kasama si Diego Bandido at si Henyo Baskog. At siyempre, mamaya pagkatapos natin dito, walang iba kundi si Totoy Bato up next. Yan yung mga solid na linyahan natin dito. Kaya sigurado, hindi po kayo mauumay
Maaring maumay kayo sa itsura namin. Pero sa boses, sa inihahandog namin, hindi. Kaya ito, pag-usapan natin ito mga kabisyo, itong usapin na to na nakakalungkot kasi isa pong, hindi naman to nangyari dito sa Pilipinas. Kiniklear ko lang na kahit papano yung mga tao dito sa atin sa Pilipinas, matitino pa naman tayo. Ito naman ay nangyari sa ibang bansa. Oo, na merong isang uyab, isang nobya, isang girlfriend ang bumiyahe ng halos 2,000 kilometro. Oh no! Para sorpresahin lang ang kanyang boyfriend na nagbe-birthday. At binisita siya, surprise visit to sa hapunan ng karawan ng kanyang boyfriend. Yun lang. Nagulat siya dahil hindi naman siya nagulat din doon talaga Pero pagdating niya doon sa hapunan, abay nako, mantakin nyo, nandun pala yung other woman ni Kuya. Nakaupo sa tabi ni Kuya. Pero hindi nahalata ni ate girl nung umpisa. Nung naipost na po ito sa nung naipost na sa tawag dito sa social media, actually ang nakapansin na may third party is yung mga netizens. Kasi talagang tiningnan nila, metikuloso nilang tiningnan. Metikuloso nilang tiningnan yung naging reaksyon ng babae at napag-alaman nga parang, hala, oo nga, mukhang may something nga. Hindi ba? Pag ganyan, ang saya-saya na! Saya-saya! Clap your hands! Ay, bitin ka pa! Eto, mas lalong pasasayin natin! Let's go, let's go, let's go! Yeah, yeah! Let's go, let's go, let's go! Eto na! Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Amoyin ang kamay mula sa lubot. Anong amoy? O, di ba baho? Ay, aba! Maloy! Ay, nako mga kabisyo. Eto, logican na natin tong sitwasyon na to, di ba? Logican na natin to! Ano mga instant, todo na natin to! Sobra na to! Imekos-mekos na natin to! Tornado! Logican na yan! Logican na yan! Eto, logican na natin to. Ano bang leksyon ang ating makukuha sa usaping ito? Diba? Well, unang-una sa lahat mga kabisyo, the lesson that we have to learn is we have to be real. Maging totoo po tayo. Sa panahon ngayon, wala na kasing maitatago At the age of social media, at the age of this, itong era na to, yung technology, madali ka nang ma-expose kung ikaw ay isang salawahan. And if you decide na pumasok ka sa isang relasyon, make sure na isang tao lang ang pakikipagrelasyonan mo. 'Di ba? Makipag-commit ka lang sa isang relasyon kasi ang relasyon po ay hindi parang sasakyan na kapag flat, ay teka, gamitin ko muna yung spare tire. Hindi po ganon. Aragoy, maluoy ka. Ang purpose po kung bakit nagbo-boyfriend, girlfriend po tayo, hindi po as a trophy. Na meron kang maiyayabang, you have something to brag. Oy dude, yung girlfriend ko dude, tingnan mo naman sexy yan dude, labas pusod palagi bro. Broski, tingnan mo naman yung jowa ko broski ang kinis, ang puti broski, di ba? Laban yan broski. Yum yum yum. Diba? Hindi po ganon. O di kaya sa mga kababaihan naman, oh girl, kita mo? Yung boyfriend ko, may abs, may pandesal, da. Hindi po ganon. Hindi po ganon ang reason kung bakit tayo nakikipagrelasyon. The main reason and the main purpose of our boyfriend or girlfriend na supposed to be is to empower you, to make you a better person. Diba?
Nagbo-boyfriend and girlfriend po tayo o pag-aasawa just to empower you. Kasi lahat po tayo may weakness. So yung purpose ng partner mo, ng boyfriend o girlfriend mo is to empower you to overcome that weakness. Siya po ang pupuno ng kulang mo. At the same time, vice versa, ganun din po siya kasi wala pong perpekto sa atin. Lahat po tayo makasalanan, lahat po tayo may problema, lahat po tayo defective. Kahit si Barbie. Kahit si Barbie defective. So, yun po ang rason kung bakit ka nasa loob ng relasyon. Huwag mong hanapan ng mali yung kapartner mo kasi nandyan ka para punan yung pagkakamali niya para ayusin. Ayos, malinaw! Oras po natin mga kabisyo. It is now 34 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. And it's about time to say goodbye. Ang tabayanan po, susunod na. Up next, the Midnight King. The one and only, the Black Panther of Love Radio. It's gonna be Totoy Bato. Alright, I'm gonna leave you with a song, ladies and gentlemen. The song's coming from the Aerosmith with I Don't Want to Miss a Thing. The song's really, pretty cool way back then. I could still remember the movie. It's Armageddon, I guess. It's a great and fine movie. And anyway, I gotta say goodbye. Thank you very much for sticking around until tomorrow. Ito po si Diego Bandido. Sa pangalan po ni Tanghenyo.